USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Gabatasan mo na itong paltikarim. Anang araw mo masama kita. Yung bagang bidi. Nga paman nga makapagretuar. Ni, sino? Inaudi. Kakabsat mo. Ni Vicky. Kitisuntun pa nagkalaysata. Ngayon dyan ko naman. At ukayam di kitisan na nga naipasa. Ano nga naipasa? Uwain. Iso nga, itidating na June. Sampay lang nag-graduar. Iso nga. Di kat kahit nasawan. Iso nga saan ta makapagkasal, itidating nga tawin. I'm sorry, Albert. Paggraduar pa lang muna ni Vicky, inaudi nga kamsat ko. Kalpasan na. Isuntunting panagkasawa ta. Pamlatang aro din. Inati ko na. Mabamlatang aro din di kasar. Lipatan na ko. Mga asawa ko sa bali. I'm sorry, Jerry. Kapatasan mo nga na itong paltip, karim, puspun ti kasar. Isu nga na sa isa at langin. Naawan ti kasar. Tingkay ng gan, papagayam, kat may salang nga basit nga paset, ti pakasaritaan ni Albert Itilawag City. Nga dati nga pakasaritaan na, kat iso iti may ibasan tong kay mangigan, into no aldaw 12:30, aging gada talas 2, iti programa at tingalagip tinapalabas, iti Action Radio TCJ Silawag, iti padangimat maton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II, nga pangabakan nyo iti kakarakil nga premyo, iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026, babayan kini Reynaldo Rey Fiesta, dita Honolulu, Hawaii. Apo, nagdarakil di premyo, kapsat, kinagagayam. Malaksid ka di tayo weekly and monthly prizes, ada agro-ora nga grand prizes, nga ti para iti grand winner kit 50,000 pesos. Dejemet first runner-up, syempre, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, ito third runner-up kit 10,000 pesos. Kan may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Kit maayos kang agsurat, kapsat kang gagayam. Aya, digiti success story yo. Ta kayo nga dumdungeg kay nagbubuya ta ken makabuya ka dito yung istorya. Mantamang tangag bibuya, no daan kayo ti success story. Digiti kastaon ni rigrigat yu idi problema kada nariribok naliday ti paka unan nga paset ti biag yu idi aging kana nga nagbaligi kayo amin asa nga pada. Yo kas jadi kahit kung asawan kapsat kang gayem nga panangi nga pakasalitaan nyo. Tapno di kasta ket may iba sa programa tinga lagi tinapalabas, iti kasta ket magunod yun di kiti agkakatakil nga premyo no may sakay ka di kiti mga abag. Okay ba? Okay. Hindi man dagan dato'y panagyaman ken awis dato'y third grand finalist tayo papagayam. Third grand finalist, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kay ni Mrs. Flor de Luisa Rinien, iti barangay 4A, Paratong Badok, Ilocos Norte, iti parang isurat
ni Reynaldo Dagupion iti sumetlaeng nga lugar. Denggan tayo, deto'y panagyaman ken awis ni Flor de Lisa. Agyaman ak unay iti Diyos, tanangabak ti pakasaritaan ti biyag mi, no pa'y naladingit unay, ngem ti ududi na, ket naragsak kami, ket awisan kayo nga agsurat met, tapno mapadasan nyo met ti mangabak. Tapno mapadasan nyo may ti mga amak. I-computer yo digiti istoryayo sa send iti email address nga nemiruiz@yahoo.com o ano saan ket ano saan yung kakabaylan nga isurat ket interesante kay launay nga mailagip ti napalabas digiti success storyo at message ka lang dito page nga Rapiest Sentence to the Award o saan ket iti page nga Dear Manong Nemi kaya di bagayo sa jay, sir, kahit ko nagpa-interview ka para itilagit na palabas. Kaaduan na, kayabsat, ti agpapa-interview ka niya. Okay? Okay. Hindi madamang agbibuya kanya kita, o ti mabasa ka na agad na. Ayan. Nag-comment kayo ito mabasa ka na agad nyo. Yun na ako magbibuya. Ha? Okay? Itegaro din ituloy dato'y ababang nga pakasaritaan ni Albert nga pinauluan iti obligasyon. Pinauluan tayo iti obligasyon. Ayan. Hindi ka rin. Okay. Ngayon na binasumit lang yung kaibuyain into na aldaw 12:30 nga at alas 2 program at tingalagip tinapalabas. At adot pa na kay portray na sa jay. Kaya nadot kita lama, bembang na. Eto na, ituloy tayo yun. Ni Cherry, tinakarik na ak manong naimitikod kunada nga TL True Love. Itilukodan nga doon iti babae manong naming nga kurso nada kaniyak. Nabayagin mga obisina ak, siyak ti burudak, kada kaming opat nga kakabsat, kat siyak ti kadenden na dapapakin ni mama. Idi pa ilang yung magbagada. Tun ano kaya, panagasawa, mag-asawa ka, da apu kumikangkan. At dumadagit apu kuminang atayo mo ti ayanda. Yung kamla sumarsarong karno, mailiw kami kadakwada. Sabi nga nakasaka ni Cherry, papa, mama. Tapay. Ni Cherry nga minti inauna kadakwada nga talong agkabsat. Inkarina idi. Nakapaman lagi di mapagraduar na dagi duwa kabsat na. Isunto di pa nagkalay sabi. Naggraduar ni Lino. Ti adyan na. Isunalaeng. Sadot sa ta, awan ti maanusan na nga trabaho. Dati problema na. Idinto ta ni Vicky, next year, isundo ti pa naggraduar na. Kaya nga sawan, makamaggraduar ni Vicky, isundo mo ti pa nagkalay sa amin kini Cherry. Grabe nga bit kaming iso ti napilim. Tay adda obligasyon na kanagiti kakabsat na. At mabalit nyo madlatatag kalaysan. Kahit after the story, agasawa kayon, ituloy-tuloy ito ba't lang ni Cherry, tibang tulong ka na ginikapsat na. Isumati ko na kapapang, napimbinas no, pagrituharak pa lang mo na ina. May salangin ko na. Sus, makauray ka met. Makauray. May kaduan ako nga panakipuspon na. Kito kas parigad na may puspon man din, para may katlo. Saan na nga tamat yan, papa? Kabuta talagang gumana ta ako. Nagasta nga sinarak kami kini Cherry, manong nami, tilayang ibagbaga na kiti problema na kadagiti kakabsat. Sweetheart, I miss you. I miss you too, Cherry. Orisan tabi nga makasawa, unang asawa. Kasi lahat naman lang ang kasawa nga ba't anytime nga ag-date ta kita mapasamak ba nga mapasamak kada ti amin. Kaganahin ko kay iliw dikit agik mo, dikit arakop mo, kinalaing mo, ngamang bembang ganyan. Amom, nodak sa diabalay, kadkaduwak tiri kapsat ko, problema, ma-stress. Nagikat man ni Lino, pagtrabakuan na. Isarak mo mangkid eh. Amom, madlaw ko patunoy-noyam di kapsat mo. Patunoy-noyam niya. Napagrador mo ni Lino, nga magtrabaho o makabulan, agikat man eh. Di na maanusan eh. Di mo kaming trabaho na kat saan nga may bagay, ti kina college graduate na. Ti kait lang
mga opisina, tutugaw, naka-computer. Kaya nag-apply. Awa nga rin ma-applyan na. Nagrigat nga talaga, o graduar ka ti college, no, awan ti pagtrabaho am. Baglang kanya, hindi naggraduar ko ti college, at ang pagtrabaho, sumatin ti pa nakatay, di naganak ka na kami. Pinagraduar ko ni Lino, ita, o matrabaho ng steady. Next year, sunto pala, panagraduar ni Vicky. Iso nga, dahil ay, sunto pala, panagkalaysata. Maganata na ako ni. Kasi matanda pa pakin mama. Agtutur ka, sweetheart. Oret tali. Maaramin tamay tagpapasoli santa pa yung nagkasar. Ngayon kahit kunti madante anak. So nga saan ka nga kontrol. Sweetheart. Madam naman itong magsarita ta. Iliwagan ka. Nga di mo ito magusto ka ni Cherry. Manon na imita na banglo, na imas, na pintas, di pa magina, bapnek ka mong padpalo. Naging ka, manon na nga dimtengen, hindi pa nag-rekap di klase. Hindi kita kami manen. I'm sorry. Ado ti bagsak ni Vicky, iso nga saan nga makapaggraduar. Iso nga saan tapay makapagkasarita nga tawin. Manen. Cherry. Gaboy na dito. Nabimitat lang nyo. Lipatin ako. Albert. Lipatin ako. Lipatin ka mati. Tamang asawak lawag sa bali. Amo, matutita sa karuray. Alis tulay nga sumapo lang kay di babae nga insigida nga mayat ang makikasar kanya. Dito kami ng obligasyon. Abi kami nga da obligasyon mo karek kapsat mo. Ito siya kang amakin panakainada, kalpasan nga natay, di naganak ka na kami. Obligasyon ko kas inauna kapsat da. Dalpasin pagngantin ko, Cherry. Agsinatan. Aglinipatan. Kat mga sawa ko ti sa bali. Gusto unay manong nemi ti panagsangsangit apanagan anug-og di Cherry. Dalpasin pagngantin ko. Nagrobot kan. Tagrobatan matan. Promortan ito hotel. Agawid tan. Kada ito yung timauti nga panagkita ta. Nanong name bagag na ito kada papakin ni mama. Kaya hindi ko mapailaing mit Kaya tangay saan kayo matlagay mga katuluyan. Hindi ko mapailang mit Kaya nagsabol ka sa bali. Hindi ka rin siguro papa. Nasaan nga talaga ata kami. Yung pa nasakit mit. Nasakit pa ng isinak kini Cherry kapati patpatag ko. Kaya di suna. Nasakit mo sa una ito panagsangsangit na. Agan anugog. Dahil talag nagpakamatay. Saan nga tamat, papa? Iti opisina manon naming bagak kinilino, nilino, kita partner ko, friend ko, kanagnagan dyan ni Cherry. Ito kayo. Nagsina kayo. Sina kami. Sina ko. Pospon mo, tikasat. Di awang kayo. Awang kami. Hanakahort nga tawag-tawagan. Pag tawagan na. Kanibagan ako please. Hanak ko maisinsina. Sinublianan ta ko sige, bayata ko nagkasarta. Hanamat ko na. Hamad. Pulos nga awan ti tawag na iti unos ti makabulan. Jakmet. Pambarak kumamat nga mang tawag manong. Naging kayo ti maysa nga malem. Manong nemi. Nagring ti cellphone ko saan nga nakapunbok. Sinong bata? Hello? Hello, sir? Good afternoon, sir. Good afternoon, Matt. Sinda tayo? Siyak ni Lino. Kay adyan ni Manang Cherry. Oo. Oray no, da trabaho man. Nakastrek ang badlangin. Steady nga trabaho, sir. O nakatawag ka man. No, ba saan nga kayat ni Manang Cherry nga tawagan ka?
Ngayon, kapilitan nga timawag ako, kalbasa nga naalak ti number mo, iti cellphone nga. Sir, masakit. Ti kabsat mi. Almost 2 weeks na niti hospital. Ano yan? Ang ginawa na? Manibo din sinam. Saan ba ito na makapagpangan ka makaturturo? Sangit nga sangit. Iso nga tinawagan ka tamo may pakamukan ka, sir. Ngano ta palang patig kang ka ni Manang Cherry. Please. Mapamok masarong karal. Tikapsat mi. Please, sir. Simkan nga takos manong name iti asik kan ti dati nga panagayat ko kini Cherry. Ngayon makaunget. Habi nga sama lang ti mo tawag. Habi nga di na itawag, masakit isuna. Di man, ti ko nga man lang or-oray kumakaredi pa nang isinak keng kuhanag at tawagan na mga tawagan nga pagpakaasing ang sinubyanan kami. Ngayon saan ko na uray? Nakipinatangkan? Diyan ka mo, no? Api ang kasi dyan. Sir, siguro. Gabot na dyan yung desisyon mo kat saan nga mabalbaliwan. Iso sila kahit na ba't di matay di Manang. Kaputi obligasyon. Namuyo ka din nga kayong nakakabsat na problema ni Manang yun. Nagsinarak kami kang kanayon nga tibagbaga nagit problema na kada kayo. Nangaronagan ka, sadot ka. Di mo awan di mano sa mga trabaho. Nagbalbaliw ako Manong. Iso dahi tating karik kini Manang Cherry. Kung saan ako napagproblemahan. Oremat ni Biking ading ko. Manam na mga graduar ka tayo. Umayong October palubos di Apo. Sa dinong ospital, sinalutsod ko katimbagana. Napanakadagos manong name. Nakakutkutungan. Matmaturog. Inigkamag ti may sa kadakulap na manong name. Dami is pinabarak di takulap na. Aging ka nakariing. Albert, inananong tibakim. Apay. Nawanan ti Sir Bitibia ko. Nga ba tayo dinakpatan kaya? Di yor oray ko lahig kang tumawag ka. Nga ibagam ko mga saan nga mabaling nagsinat ha? Nga wala no sampay nga nagraduar ni Che. Ni Vicky at mabalin tamantanda kasar. Namamatan din ang dahil di bagim. Kaputawan ti mga iba't patag kanya. Problema itandagin ikakabsat ko kanya. Nga mapukaw na ito nga problema no adda ka. No sinarak ta. No mariklat ti irut karakop mo. Ti para na gitagin mo. Iminsina lang matan. Na mga sawa kabitan si Sabali. Ibaga lang tigas dyan. Ngam saan kong inaramin? Iuray ko lang titawag mo. Imbag na timawag ni Linong ading mo kaniya. Ay, patpatek, Albert. Sikat ti biyag ko. Sikat ti amin ko. Imbag patag ka ba, Cherry? Alat pa imbag ka. Agpaimbag ka. Taindun mo imbagang kan. Isunton ti panagkalisata. Di kami matlaeng manong name tinagkatuluyan kini Cherry. Nagkalisa kami, manong name, at syempre, saan ko nga timpalubos nga panawan na di kiti duwa kapsat na. Ngam ket di manong name nakidan na kami palaing ka kadakwada. Aging nga nagraduar mo tayong ni Vicky ket na-start dagos ti trabaho na. Hindi agasawa mo ten manong name ni Lino, syempre si Minadan. Kaya di agasawa ni Vicky, isun tinabati di family house da. Kaya da kami kay ni Cherry, nakaibarakdar kami maten di bukod mga balay, manon nemi. Kaya nadaan kami, manon nemi di tanlo nga anak. Kaya nakananama, tinaranya ka masakbayan na kita anak mi, agsibod da,
agtrab-trabaho kami agpadpada kini Cherry. Dakamit lang na nagkatuluyan, numampay adu apan nakitantan, iti plano akalaysa. Numampay iso tinapilik, kabuti patpateg ko, do pa iso kit addaan ti obligasyon, anang tulong kadag iti kakabsat na, kapungawar ti panakaulila da atemang. Agyaman manong na iti laing mo, nga nang ibasa, kit sabi ko madad, damat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti bihag, kadag iti padak nga nagbuya, more power to your program. Di ko nagyaman nga pagayam mo. Albert, Itilawag City. Thank you, Albert. Thank you, kadag iti nagbuya, laglagi pa nyo, oray na buya yu ita, napimilas tumudlang pa ng buya yu into no Aldao, 12:30 hanggang at alas 2, iti Action Radio DCJ Silawag page, iti radio. Aya, iti programa tinga lagip tinapalabas. Thank you, kada Erlinda Estabilio, ni Dio Ibagbaga. Nakabarbara nga tiyempo na manong makapatay, apay bigbigat na bara. Lipas mo nga napan nagsibog kam nga muna dito hapag, sakam napan nagkalinisan. Yeah. Okay. Nelda Saludes, happy watching. Thank you for watching. Di yu ibagbaga. Okay, agsubliak to, padaanan tak, into lumadong dawa. Naklagdigos ken mangan, sakto agsubli dito studio para iti dir manong name nga programa, ken di dir manong name nga page. Thank you for watching.